We are the Aspiring Chefs, and it's me, Joanna. It's me, Ella. It's me, Jacqueline. It's me, Mark. It's me, Noel. It's me, Jomar. It's me, Mike. And welcome to our Brand! vlog! Hello mga kaluto, this is Aspiring Chef Jacqueline. So now, pupunta po kami ngayon sa palengke upang mamili po ng aming ingredients. Let's go! A few moments later. A few moments later. Mga kaluto, so welcome ulit sa aming kapitong vlog. At ako nga po pala si Aspiring Chef Kuya Mike at ang iluluto natin ngayon ay Indian Chicken Curry. So ito po ang ating gagamitin sa ating pagluluto. Una, siyempre, ang main ingredients natin ang ating manok. Then, bawang. Next is sibuyas. At kamatis, tomato. So, na-blend na namin guys kung nakikita nyo. Na-blend na po siya. Then, asin. Curry powder. Tapos, turmeric powder. At ito po, luya. Tapos, chili powder. So, ang hiwa po ng mga onion tapos bawang po namin ay minced. Ngayon, ready na po ang aming mga ingredients at pwede na siyang lutuin. So, una po natin gagawin guys is, ilalagay po natin ang curry powder, turmeric powder, at yung chili powder. So, mamarinate lang po natin siya ng 20 minutes. Halu-haluin lang po natin siya. So, first po is painitin po natin yung mantika. At pag mainit na po, lalagay na po natin ng sibuyas. Madami po yung nilagay namin para mas masarap po. Next is bawang. At ating luya. Nagamit din po yung nilagay namin para masarap. Halu-haluin lang po natin. Then halu-haluin lang po natin. Po is yung na-blender po na tomato. Next ulit is, lalagyan po natin ng asin, pampalasa, at yung chili powder. Halu-haluin lang po natin siya. So, tapos na po ang Indian chicken curry. Anong lasa, Mark? Sarap. Sana all kumakain na. Ngayon ka na dyan. Ella, anong lasa? Maharap na maanghang. Ang una po natin gagawin